yan. Nag-live ka na. Yan. Ay, gutok suron ko. Gutok. Sakto lang ah. Laki. Sobra yung buntot sa kwan. Dalawang buntong na po. reject. Call, may reject takon. Ah. Sumo, tara na. Lahat na ng pinabas ko brad. Yung malaki dyan manangan ka na naman. Oo. Sakto bigan eh. Yung pilang panaog no. Good morning mga kaspero. Ito yung mga huli natin na meron pa sa taas. Okay nun. Oy, maron lang na natin doy. Sa isa lang lang. Just no no. Kailan mo pamaw? Naka-public mo ba? Oo. 70. Siguro no. Sila ang tao mo na yan. Yan mga kaspero, ito yung nadali natin. Bali 2 days and 2 nights. Yan. Si Mr. Pogi nandiyan pa sa taas oh. Bawa amay pa. Kailan ako kamunot. Naka-live yan, naka-live. Ayan. Yan, may kanya-kanyang lagayan mga kaspero. Ranger fish. Ano na pa? Tapos, ayan. Oh, yan ka ba? Ito ko lang kiluhon. Mga grouper. Ayan. Tapos babaw lang ng kilo ha. Yun yung Ito huli lang. porcupine. Huli ni Master Pugi. Ayan mga spero. Gita. Nakikita ko naman yung paru-paro G. Yan ang special ng ano, ng plapo. Shoutout sa 9 viewers natin. Yan yung mga unicorn fish. Ayan. Sa gustong bumili, pumunta lang po dito sa Bulabog. Ayan. Sa may Red Coral mga kaspero. Nandito kami ngayon. Sa haba nga po. Daw sinigay. Oo. Order ka na. Wa man to. Wa to order to. Kriwa on bay. Ano ang kasi dahil kusel mo ang agyay. Sino kinanat niya nga? Sayod. Kaya tinawag at tinapa. Wow, bulas man. Abo, Waron. Congrats bro. Oo. Thank you, thank you. Samba lang kami. Lagan mga amigo. Mata-mata no kano tubi. Buwasan na. Sorry. Morning. Ano kuno doy? Kita mo. Buwasan ko di kan bili yaman sa sabi para ko na yaw. Yo, buwasan na to be. Ban dito. Yan ang lang adyo. Taga-sandok man, no? May pang-sandok galit, bukod taga-sandok. Virgin pa na. Ay, bilang! Ay, bilang inanak. Sinugit pa. Ano? Jangan. Ay, bawa bayo sa kaya. Ito lang Teo. Ito na sa babaw oh. Bakal tao. Ito. Ito sa ito. Para makaano pili ka timo. Ato mula mo pa poran. Ito. Ibugoy. Bogs. Ito. Bogs. Bogs. Tatayo. Tingnan natin yung mga bumibili mga kaspero. Hindi ran kon. Kaya. Kay Tianan.
Oh, pa-high tide na. Yung mga tsinelas nyo. Shout out, Mek. Botski Vlog, shout out. Good morning. Yap. Jom Hunter Spiro, shout out sa iyo, bro. And Nig Kulots, ayun. And then kay Life Spur, kasi Nilaso nagalutaw. Sir Bino, ito lang ang nadali namin. 2 days and 2 nights. Manalangan nagbaylo bitan. Ang Buo ko lang ano mo. Manalaman sa Manalangan mo. Amam sa natin umangin belo at isto anak. Mananaw. Ano ba? Dito ko lang tay dali. 5 na 5 uno. Dito kayo kadiding. Siya magalukan. Pero na natin na naman. Sakto ra, nagmamsa pa lang ba? Amamsa lang ng iba. Ay, standby. Amamsa lang. Okay na. Suma lang. Gag. Ang pala na ito, ano mataon ako? 15 boss. 90 ha? Oh, ang ano, ang belo-beluan. Kita naman ito pinipili sa ba? 200 tanan. 200 tanan tayo. Kupay pala. 215. Dagan si boy. Angkal. Ganyan ang total. Si bo.
Pagdikitin niyo kaya yung ano. Para may sistema kayo, hindi maka. Pagdikitin mo yun, tsaka yung pawak yun. Tapos dikit kayo nila dito. Sasulig ng Saka nakatabi sila sa may kiluhan para pagka ano, para pag kilo, kwentahin nila. Oh, maniyate ako ng loob. Ay mo, okay ran? Okay ran mo? Gab, dapat mo dito para magkakadikit sila. Kasi kung layo-layo. Oo. Ilang tanan siya? Siya, walite. Ito Kabay din daw. So, Sambilog lang. pati yung plastic. Balikan mo. 100, wa ka bayad? Pilaran po ito. Yung tao na sa 0.88 times pilaran. Ipatong mo dito. 100. Oh, dos ka na tayo. Oh, 100 Dito tayo. sila dito. Bakal, salamat ah. Oh, dinapakan sila. Kay Ginoy. Diretso tuloy ko. Grabe na lang. Salamat ka lang. Wala na. Dai wa ka man punuran, wa ka ran dala. Wa tara. Yo ka lang. Daw pa sa katapa ba? Saka na, baka display ka. Ilan? Ilang kilo kayo mo? Ilang kilo ka na? 200 agad no? Ilak. Ha? 200 ang ilak. Oh. Oh, naga. Oh, oh. Susulog. Susulog. Go na. Karang yun na. 400. 20. Stick. Bonito lang muna. Ako nga ang sakto, sakto gid. Butang anet ice kun wat ko, drogit ice at tuna brahon. Parang Pakoy ni ano ko di Yusuf. Basket. Dapat ko ya. Dira to mga pakoy ko. Pila pila nang kana? 1 kilo. Tod. 1 kilo ko na pila ra. Nitik. Pila to? 90 ra na 90. May pulong piso. May
1.2. Bayad nga isa ka lang. Nang? 1.2. 250. Shoutout kay Sir Beno. Ayan. Oh sir, ubos agad to mamaya. Maya. Ang daming bumibili. Pilaran. 300. Sama na puno. Te. Ano te oh? Tinaya. Oh, sa tinaya ka ding. Flowers. 180. 198. 198. Yo, isa. Bilog. Dahil malalaki. Ilang kilo ran? Bilog. 140. Yan. Laki yung mga kaspero. Sir Beno, kung nandito ko lang sana oh. Sarap sabaw. Ito surahan, Jeff, sa motor. Sila? Oo. Kaya mo to? Oo. Bali, 60. Madali ang ano to ko eh, 50. Mabay doon din sa akin. Oo. Ato ulat ko. Sumusot ni rin. Wag na bat-bat ang to, hindi na ano ba ulo. Siniwit anak. Waran. Dai. Oh, para sentro na lang kayo doon. Kuara na eh. Kuara siguro tol. Tol ta. Daruwas ka. Kunwat ka ba kaliyagan? Talo na ito? Pati ako no, masulay ko. May tubig. Sige. May 140 ang turahan. Kaya 55. 35. Ila? 45. Bakit? Oh, blige! Lagi nakwat may bukat. Di kaya. Bukat. 140 ang Dodge! Oh. Ilan lang may watang surahan na nang kapaya. Di kaya. 25. Ah, abo munggan lang. Kilo lang mo oy.
Yan mga aspero. Ang laking biyaya nila. Kita nyo naman mga aspero. Ang dami talaga nila. Bitin tayo. Nga nga siguro na no. Oo. Puro gabay mo tayo. Anak po ko Ako lang mo Maraming bay. Abot kayong Wala kasi aalis na sila. Oo. Salag ko. Abo pa to, abo pa storage na. Magdang lag ko. Abo pa storage na. Ito yung pagiging cashier mo. Okay naman. Haba. Sideng? Sideng? Ha? 1.7. 1.7? Ano ron na ko na? Ha? Oh, wala na to eh.
Kilo niya talo. Kilo. Sa ano, Blabo. Kaya naman ganun na sa delivery. Ngayon pa doon. Punta ka ba doon? Ay, ma'am, sa amin yung anak ko. Ito, dadalhin niyo ba ito? Sila yung kumpra nila. Ah. Iping mo lang kita dayway. Ito, te. Ay, yung ano pa ba doon? Naka ng dabukaron. Sa delivery ng dabukaron. Yan ba sis? Nangan mo lang, garon nga ba yan dyan? Yung plastic, te. Nakagaron mo sa kapila.
Ano yung mga mapili? Anong isdaan na? Ano nang tawag? Anong isda? Sa bilog lang ang talon. May matukso di oh. Bala-bala ka to. Sapat pa. Bata ka na po ano? Oh, may puno. Ito lang. Oh, apo ka siya. Ha? Tayo may. Apat to, ako na lang. Sino? Sino? Kamanan. Kristia. Kristia. Kading Kristia. Pila? 490. Dad. Dad. 490. Ah, wala yan sa to. Ha? Ha? Ito lang to. Ito. Pwede na ba ito? Ah, nagpakalkule? Bakal matakot ako. Waro man ba ito? Tama na rin ba? Di kasi na ito dong? Sino? Sino? Dong? Sino dong? Ayaw. Ano to? Saan tukso? Yan lang na buwan. Kapitan. Kasi nga dapat pinigyan sa ang camera. Doon. Ito na. Ginawa ko doon. Mamsa ito yung mamsa. Ha? Mamsa. Yan ang mamsa. Dodoy? Down? Ito? Dodoy? Kaya ko may layo. Ara tayo wala? Oo. 3.2. Ha? 3.2. Oh, 3.2. Ating. 3.2. Ay, 5.3. 5.3. 5.4. 5.4. Hindi na matang ilang pinipit. 5.4 pa nila. Oh. 5.4. Ilang kilo ka na? Priyasan, priyas. Ha? Priyas.
1,375 araw. Tawa niyo 75. Ano, Maradal? Okay. May 5 pesos. So, 75 ako kadai. 1,125. Araw ka din, good, Ilon. May sinura man ako ora? What ora? Gabi na kilo ra. Ano raw? Utan. Ako ron ako. Di mo ra? What to? Sana si ko bro. Kasi ron yan. Ano ba? Meron ka din. Sa papat. Bantora to lo. Anong banting to? Ito? Unaag. Ude? Oh. Ayun, imo lang siya. Gusto mo? Taong pera kay Mande. Gusto mo talaga rin eh. Kahit pala 100 eh. Pila ka din? Yung tawang tiba. Report. 180. Yun, tibla. Pila ka din? Ako na? Sawat mo. Sawat mo. 1.2. Shot yun yung bahol na to. Anong dami ah? Yung tao ko ng bahol. May pinana ko dyan lola. Nakinig ko na dito. Edwin! Ako na? Siguro, wait. Ano ba? Ginawa ko dito, no? Ha? Ay! Nagawa nila kanong dyan. Yun! Tuloy! Wala to na eh? 324. Magkano din ako no? Yan rin nato. Over. Hello raw. Nililinis na lang siguro. Oh, ating. Iba, ano ko na po ba? Bago ka! Umbo na! Wakit di mo!
na kay... Dot! Tayo na 250. 20. Oo, 250. Ay, saka na. Oo. Ma'am? Kote, sa intay ka na natin. May kasakay ka ba? Ano ka rin? Doon na lang. Hindi ako nanggugulo sa kanila.